Hello, what's up mga ka-Berkx? Welcome po sa ating channel. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe ay mag-subscribe ka na po at hit the notification bell para maging updated ka po. At ngayon po ay ituturo ko po sa inyo kung paano po or how to edit giant effect using KINEMASTER or KINEMASTER. So ngayon ay simulan na po natin. Huwag na po natin patagalin. Also this one, gumamit kayo ng umbrella dahil mainit sa labas. So ngayon mga ka-Berkx, ang una po natin gagawin ngayon ay kukuha po tayo ng shot ng background at kasunod ay ang blue screen na gagamit po tayo ng blue screen or green screen. First po natin gagawin, i-open po ang KINEMASTER or KINEMASTER. Piliin po ang 16.9. Next is punta po tayo sa media, hanapin po natin yung una po natin yung background at saka yung may green screen or blue screen. Yan. Then yung blue screen naman i-layer natin kasi yun po ang i-chroma key po natin ngayon. So ngayon po kasunod po natin gagawin ay i-crop po natin yung ating video yung may blue screen lang po. The next step naman ay gagamitan na natin ng chroma key. Then i-adjust lamang po para po maganda ang pagka-key niya. Kuha. Pagkatapos po i-crop ay ngayon lang po i-place po natin kung saan po pwede ilagay ang ating giant or na key or na chroma key na. So ngayon i-adjust po natin kung saan po siya. Next step naman po natin gagawin ay i-adjust po natin sa kulay po niya para po sync or magbagay po sa ating background. Yan. At ito na yung pinakahintay natin. Tapos na po. And this is the final or the result. So thank you po sa inyong mga panood. Kung hindi ka po nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na po para po maging updated ka sa mga latest or videos na ating i-upload. Tapos na din.